ko sarili sudalos. Ikay na mismo. Magpabantegin kaya ang pututan. Nung malyari po sana, din sundalos yun amo, ilang magbante. Bakit kamuntan lang lumapit, kitang kayang pututan. Sige. Ating ko katwiran. Maus ko mante. Kumakapal siya. At peka siguro yung malyari di. May ring saserdote at pariseo, kinuha ng bante at pinapagkalandala kingkot-kutan. Bita kayo yan para magbante. Makatandaan nyo. Importante yan yung babante nyo. Alam mo ito, mag-text of yun. Ay, di nyo! Opo, kapitan! Nakatakot lang pala sa'yo. Imong tanako, ibabang tao, kung ano kayang klaseng tao. Saka, naroon lang klaseng tao, iting metero, at sobra nakatakot lang pala sa'yo. Oo, yun nga babalikan ko.